Viral ngayon sa social media ang diumanoy posibleng kaso na kaso ng actress blogger na si Tony Fowler. Dahil sa reklamong isinampa sa kanya ng grupo ng kapisanan ng social media broadcaster ng Pilipinas. Maalalang ang nasabing online media group ay ang parehong grupo na nagsampa din ng kaso kina Vice Ganda at Ayon Perez dahil sa kanilang ice and cake issue at ngayon ay si Tony Fowler naman ang haharap sa kaso ng isinampang kaso ng mga ito. Ito ay dahil naman di umano sa ilang music video ng vlogger na inupload dito sa YouTube na nagpapakita raw ng mga malalaswa at maseselang parte ng katawan. Ayon sa post ng PTV News kinasuhan ng kapisanan ng social media broadcaster ng Pilipinas ang Pinay vlogger na si Tony Fowler dahil sa tatlong music video nito sa YouTube na nagpakita umano ng malalaswa at maseselang parte ng katawan ng lalaki. Ang kaso ay tatlong beses na paglabag sa Revised Penal Code Section 201 in relation to cybercrime law. Bawat video ay may multa ng 6,000 hanggang 12,000 piso at parusang pagkakakulong ng hanggang 20 taon. Kasabay nito ay ang video ng paliwanag kung bakit kailangan nilang kasuhan si Tony dahil sa music video nilang ito. Ayon sa mga ito, may isa pang minor na kasama sa video. So this is a minor, I think pamangkin niya ito minor child so I think labimpitong taon pa ito nung lumabas ang video na ito. So nandyan habang naliligo sila na may sabon umiinom ng alak then yung ginagawa nilang decorations yung SX organ ng lalaki. Matatandaan nung kalalabas lang ng music video ni Tony ay kaagad na pinunana agad ng maraming netizen ang mismong video. At maging ang lyrics ng kanyang kanta na ayon sa ilan ay hindi na angkop upang ipakita pa sa social media. Ngunit kaagad naman nagsalita agad si Tony tungkol dito at sinabing may disclaimer siya na para lamang sa matatanda ang naturang music video at responsibilidad ng mga matatanda na bantayan o ipaiwas sa mga bata sa paggamit ng social media. Ta ngayon ay wala pang pahayag si Tony tungkol dito. Ipinagtanggol din naman siya ng kanyang mga fans ngunit may ilan pa ring mas pinanigan ang pagsampa ng kaso sa kanya at narito ang ilan sa mga kwento ng netizen tungkol dito. Grabe hindi lang si Tony ang gumagawa niyan dapat lahatin hindi yung isa lang. Ang mali talaga ay hindi inormalize na gawing tama. Oo madami ang madudumi pa dyan at ginagawa talaga. Pero may mga limitasyon naman, siguro na dapat hindi kailangan inormalize na ipakita sa mga bata. May mga cellphone na at mas tutok pa sa social media. Kung inormalize lang na mapapanood ang mga ganyan kahit sabihin na kailangan ng patnubay ng magulang, hindi lahat ng minuto mababantayan natin ang mga anak natin. Hindi lahat ng tao tama ang iba malinis, pero hindi nila para ay broadcast ang maling ginagawa. Sana kung ginagawa nila iyon may tinatawag na privacy and at the same time decency. Sana sa generation na ganito nangaka-wild ang mga kabataan, need pa ba natin mas lalo silang iluklok sa ganon environment. I have nothing against Tony at mukha naman siyang mabait na tao. Pero iba ang pagiging hypocrite sa pagiging decent. Pwede ito matatawag na freedom of press or in accordance with our law on arts. So art natin, you, of course, we have the, the right to express our art, our feelings, but not to the extent na may mga ganyang bagay na pwede naman gawin yan in a private room.